steamer ni siya, gibutangan lang na mong foil. Then, ang pilit, gihumol o mga 30 minutes to 1 hour. Nga, ibutang ninyo dire. Pure na siya Filipino. So, ang usa sa'yo ito, nagmupunta sa siyang adobo. Deep fried pork. Sige na tagluto. Bang-bang ani. Sa gulay. Para dili mapas mo. Sa'yo na kayo mong putong maya. Maya-mayang bungol, mga iring banbanon. Mayas basak. Kuhaan sa na tubig. Maapin dito ang tubig. Gata niya. Patag lang. Nakawala man tayo pandan kay bawal sa gawas. Di magantos lang tag luyaan. So, Loy, ara gibutang ni ate sa iyang putong maya. O Oh, kung sukal day. Kung may rasukal, depende ninyo kung unsay ganahan ba mo tamis, ganahan ba mo. Shout out kay Emma ning nga recipe ako gisunod. Ay. From taga-asan na siya, ti? Taga Bohol. Oh, shout out sa taga Bohol, no? Taga Bujol. Sa mga friendship des Tubigon. Sa Tagbilaran. Ay! Happy Pista. Ala, fiesta na ilon do? Hapit ang, saan naman ang pizza? 30, pizza 30. Pizza ba taron? Ala, hapit na ang festa sa Tagbilaran. Tagbilaran og sa O, kuan, amuan. og sa Tubigon. Panay tayo, Tubigon. Galing lang kay Way Pista, kay ECQ. Yes. Sige na lang, sakripisyo sa lang ta. Mag-mix mo og sa Pilipinas pa ni duha ka lubi usa ka basong tubig. Nya pugaon to siya mo ni siya risota nya butangan ninyo og dinukdok nga luya og namoy pandan mas nindot kay humot kaayo. Pero ang te pandan luya na lang. Butangan pud og asukal depende sa inyong gusto. 1 cup para man ang akong gibutang nga kuan. Ano siya? Lubi, sugar, o luya. Bakit maluto ang putong maya? Luto na mong kuan. Maya. Puto maya. Ti, asan ito yung imot kaya hindi ka on? Mga unta, dami nila si Kwate. Nya. Ang puto. Lamig kay mga iring banbanon. Makakurot nig si Kwati, carbon. Na. Nya ibutang nga nato ang guyay. Kita na tunaw ang kulay ay kadikan regalo. Kadoon. Kadoon ang gulay kay daghan ra kayo. Atong tabunan o 10 minutos para luto. Luto. Wala siya mag-40. Ang iodto ta. Asa sa achi, ulit mga pakuano, paramdam. Duty to. Ang duty sa achi di eh? Duty to. Sira mo gay Yaya ang sa maintenance.
Ikaw na, te. Siya mo siguro ka na, siya mo sa ligan sa iyang na department ko. Kaya siya may nakibaw. Hindi. Magkaraan mo na yung mga bago mo na yung kauban. May balot mo sinan. Pero naman sa show, siya rin mabira na mo. Siya may pilihan. Hello everything. I would like to thank you Fabio from USA Las Vegas. No, thank you so much for to follow my YouTube channel and shout out sa ni Feroz sa iyang wives, sa iyang family sa New York, USA. Frontliners ni sila, be safe mo diha in town, no? So si Fatima from USA, Florida. So be safe sa Inday Fatima, frontliners sa ni siya. Si Gladys, no, ang babaeng ligon, usa sa din siya sa frontliner sa USA, California, no? Sa akong amiga nga nasa Japan, si Alona, si Rodolph sa Cebu, sa akong mga friendship diha sa Macau, sa Business Association. Thank you so much, no? Labi na ni Melissa, ni Madam, sa atong President, sa atong Vice President, no? Si Ga, thank you so much sa pag-follow sa akong YouTube channel, no? Sa akong mga batch sa Cebu Central Colleges. Thank you so much sa pag-follow sa akong YouTube channel, no? And labi na ni Inday Tyson. Thank you so much Inday Tyson, no? Sa pag-follow, sa pag-comment, good comments sa akong mga videos sa YouTube channels, no? Thank you everything. Thank you sa Tibo Kalibutan. Thank you. God bless everyone. Thank you.